Bisan ore rehistro ano, okay man ano. Kaya na, bagay na, naging dodo sa itong LTO nga inin ma-rehistro ko no. Ngan pati kaya po nitong driver, kaya nang lano lisensyado. Tungod dito Manila, good man, ang naitabo nga. Bisan baga, stoplight hala, puro balabaga, pedicab, tricycle, e-bike. May datong certain lane nga nila ligid. Good man, kung baga karuyag niyo ay kapakabuhi, makuha kain permit ha? Pero pinabay din ang permit. Labot 1,000 plus. Okay. Sa akin kita yung brown lady. Shoutout dahil kita ni mo jowa. Sawa ka. Awasawa. Birahin na, mas maka apo. Ha? Nagihinong lag na tapo ano. Anim nga, rani naman. Ay. Amy. Miss Amy, the brown lady. Napakaya na kita permiton pasaheros. Kaya di rin kita na pasaheros na karuruya. Mag-appear na Hi TV. vlog. Hi vlog. Ay Amy. Salamat Shoutout ka kita. kuya nga dapat yung energy. True. Maganda kakahawa. Nga, ito pagbukas ng mata. Salamat Shoutout ka kita. kuya nga dapat yung energy. True. Maganda kakahawa. Nga, ito pagbukas ng mata. Parwatong pula. Thank you sa vlog. Okay, hi. Thank you ma'am. Thank you Amy. Wala gitong sabot ka. Gumikan na ngayon isang kay Jonathan. Sorry na kakuha na. May nagka... Saan ninyo namatay ada to? Di, reason ko ninyo kay... Burawin. Oo, Burawin na daw. Dagami ba? Kasi doon mo pa nagbablog. Oo, Extra income. sige, last $20. YouTube. Para monthly may naka-income. Iyawat lang makasawa outro. Char! Ayun. Pinari ko na lang. Shoutout kita para dulag. Ano? Ako na nga nag-joke ka lang. Dininood nga yan. Oh, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is March 9, 2024. Time check. Maalas 8 na Tonyo. Makakuha naman kita. Ma-orbit. Libot-libot naman kita. Gadi kita yung nadidiha. Merkado anay. Atoy, oy, Doggy Boy! Father. Father. Oo, like father. Father ko. Nakita nyo. Father kon. Di na may tiya project ko. Ikaw sa ila itong simbahan. O, ati ko siya pagmamata pala. Sabado nga daw, reklase. Pero may daniya lalakton kay magkukuhan nira daw. Mami birthday. Tugutan natin. Okay, pero mapalitan kita yung bunay para iya pamahon. Sabado nga adlawan din niligid ambot ko nakikita niya awan din ni madini basta Sabado marisyon din ni kaya dito nila mga utan-utan alin ang umpra na yung mga naambot ko niya niya ngayon kita mother RCY nga baka RCY hadis na bulode. how did that? Tanto ninyo? Oo. Oh, sala. Ano may kukuha na kasi nga kuan uruhan natin. Sige, wala pa yan. Ka-tiger time. Tiger time. Oo, hindi kita nagdadali. Wala. Malupad kita kapot nga na. Wala ko sa nga service. Oo. Kapirat sa Okay. kanina na yan ang service. Ha? Kapirat sa kanina na nga. Ay, sangkay. Pagkuhan, kung pagkahulugan, ma-down ka ko ng 10 mil. Oh, tapos pero ka Tapos, 18 months. kapirat bulan. Bali, 4,000. Uy, kamahal man. 150 tadlaw. Pag 150. Oo, pero na 200 kay upod na itong para load kuryente. Kaya tuwing ka muna charge. Tere. Ay, yung balay. Siyempre, makon ka kon. Pero okay na kasi malakong gasolina. Oh, dire. Ma-charge ka na. Oo. Depende mo gamit. So, dakon kay baga panalagsa. Panalagsa. Kay sopot. Ito pag charge ni na kaya nang duha ka doon nga gamit. Andyan, yeah. 18 months. Wow. 18 months, tag 4,000. Oo. Pwede na. Bali, nakadala agad itong pera.
70. Nasi tinta. 80 nga tanan. Maganda ganda ko tubo kung baga amo ito 80 Oo, kaya kung baga- kasi natag 1. 61. Oo. Maganda ganda ko. Ada. Sakto ay na. Okay ba kuan ini? Bisan ore rehistro ano okay man ano. Kaya na bagay na. Ikindo do sa ton LTO nga inin kuan marehistro ko no. Ngan pati gyapon itong driver baga kay nang lanong lisensyado. Alisin siya na. Oo, kay tungod dito Manila good man ang nahitabo nga oray na mga disiplina mga e-trike ba o ni mga e-bike bisan baga stoplight hala puro balabaga dapat kasi pedicab, tricycle, e-bike may datong certain lane nga nila ligid Yung dapat din niya tanawan nagpapautang dapat. alang-alang ini Walang alang eh. oo Wala pa kato pa palang alang yan eh. may na mga agent kung baga makuha kasi nga ako kay gre-refer tayo ikaw Diyan yung mga kuan. para maka 500 May adang yan. kung baga may incentive kung baga by referral oo amo tunit pagka Okay na. ha? Okay na sila. Oh, okay kung Hindi pamat naman na nakapag gasolina. kung baga diri okay ay sorry may makuha eh hindi na-prepare na tibagod man kay Chilling kami. siyempre pero kayo taton mga parang pedicab Siguro, pwede mo man gapin na i-BI-BI, service. oo pwede service good man kung baga karuyag niyo may kapakabuhi makuha ang kain permit ha kuhaan Pero pinabay na ng permit. ha? Pero pinabay na ng permit. Abot 1,000 plus Awit eh. mga 1,300 Okay, iba niya sila para eh. oo ang version ko yan yung version 3.9 eh 2,000 na yung bulan mo ini. kanto ninyo Naghilaki so niya. kung kita pero may hindi kaya baga mo na naman karaniyan okay thank you mana Thank you, Mano. Kaya pwede ang bawal like ha? bawal. Pawa? Oh don't worry we will go there good morning how's your day? Cheer up may merkado ka sana all whoop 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 Ang pera nakakarigo na yun. ha? Nakakarigo pa. At least ikaw rin pa good morning mother how's your day? Hindi Today pa father. oh dili ka pa mother Good pa. Ingay. wow claim it today is March 8 oh welcome to my spaceship welcome to my vlog Nag-vlog na guys. okay lang napod ka musit ka man ngayon oh my goodness ano tawag kayo mo naka brown kaya na brown lady sa akin kita yung brown lady gabay na walang magsumat nakawad-lugod niya masyado tayo kita ni mo jowa Sawa ka. asawa na mau pay congrats ka nula 22 pero na school ka Ha? na Correct. Ako pa na. Matrain ka na ganun. o matrain ka na gusto ka mo lang 22 Okay, wag ka sawa. ano ka nga sa asawa ano ka nga kuan edad nag-asawa 28, turn
Sa bagay ito, amo ito mga kuha, amo ito mga ideal age, pero birahin na, mas maka apo. Ha? Naghihinong lang na tapo ano. Hindi mga kagana-gano. Oo, wala na po. Pero ka magburog to man. Kami, bat. Ha? Bat. But, pero may doon mga asawa niya ba? Ikaw lang magburang. Aw, kami katulog, pansuhag, waray pa. Awan, puto na ako, waray pa. Babae, gap. Lala. Lalaki. May doon na ngayon mga apo ni Juan, tatay. Pero side ako na husband, waray pa. Waray May pa. suhag kasi niya, so yun, first na Sa nag-asawa. tatay na ikang mister. Nangaran, mister. Alagat ito. Kinikilig ka mister. Oo. Kaya ako. Anong ngaran yun naman? Ay, Aimee. Miss Aimee, the brown lady. Hello, good. Hoy. kailan nag-vlog niya? Ha? Trip mo lang pag-vlog. Dati actually nag-vlog na talaga ako. Nagkadamalhin sa katining spaceship. Bagang ginhimo ko luwat ining content na. Siyempre, pero napakyano na kita. Ay, kita di Mercano. Oo, yun. Napakyano kita pero mahiton pasaheros. Kaya di rin kita na pasaheros na karuruya. Mag-appear na Hi TV. vlog! Hi vlog. Ay, Salamat ka kuya nga dapat yung energy. True. Maganda ka kakawa. Nga, bago ko ng mata. Kailangan kita positive lang kita permi. Basta positive, ayun at negative. True. Lalo. Pero pamati ko mamili ka gudadayanahin, tulaon. Para sa isda. Ano lang may Mahigop-higop, yan at isda. mahalan. Abot ano lagi ano? Di bata kami amo dito, or medyo isda. Yan na, karniliwa. Okay, na-prepare naman nala. Ani ka nala. Hala. Good night. Thank you ha, karawatong pula. Thank you sa vlog. Okay, hi, thank you ma'am. Thank you, Aimee. Bakit nakikita ang bunay? Ayatik, may tawagan ako kay napasundo. Wala ka doon. Pagka mahusay. Pasin, pwede, purma na eh. Purma dito. Purma dito. I'm proud of you. Sige na, purma na Birik. Turn around. Ngayon ka. Ha? Payat nga. Birthday ha. Payabayat nga yung birthday ha. Ano ka nga oras mauli? Paya nga, mabut ka lang. Basta kayo mabut ka lang alas 7 kay tagod ikaw pag iguuli ko ikaw nga tayo. Iguuli ko ikaw ay ha? Ano ito? Nandara paya ha. Oras yan na 2:30 ha. Paya ha. Likod. Alikod, dito kanda mana shopping kami na mana shopping. Yung paano na lang. Ha? Yung tour me guide ka. Hindi puan. Nakilala kang puan. Daga kang Sheila. Ah, Ada Francis ba? oo. Sabi ko na ako. Ada Francis mabalay. Welcome to my vlog, anay. Ha? Vlog ka. Oo man. Ito na rin kami. Abi si Anton. Pare uli-uli ni Minerva, no? Waray. Mauli yan nga Mayo. Ah, Pero
kami Minerva. Kami Minerva Banshee man ato kami Minerva na po ko yung Oo. Banshee din. Pero ikaw hain ka na pipirmi. Ano ka dito ng trabaho ka na Dr. Roland? Ah. Ano permi ha? Liquid kay ano magnatrabaho? Saka di namin padis. Nagkababanyon. Tagababat ngon. Ano vlog kang kwento din vlog live. Oo, siyempre. Shout out! Shout out kita! Sarot. Pwede ano doon. Mapiro man dito. Pagpipila. Oo. Magkaluyat basta heroes. Magpasahero. Dito lang kita interview pwede mapag-check. Ay, di pa rin yun. Order sa kalikod o nakabuntay dito sa isang tayo sa bilin din niya dito interview. Aba, daw ito niya. Di ba ato ka dito kanda ko nakilala ka na doon yung video kuan naman tayo naman. No. Mula raw. Ay, oo. Hindi ni. Hindi kita. Oo, malinis. Sorry. Wala kitong sabot ka. Gumikan na ngayon isang kay Jonathan. Kinuwan na ngayon ano. Wala Nangalimot pag ginhawa. may Kaya naka. nabiya ka lang. Wala may siguro. Wala may nakakuha na app. Wala nakakuha na. Wala may nagka. Saan ninyo na mataya dito? Di, reason to ninyo kay. Burawin. Oo, burawin na daw. Dagami ba? Basta mo to nanira. Burawin o dagami ba siya? Oo, pero man. Kay pagkaada niyan kuan. Kaada niyan baga inaabot. Pwede na pwede na po pwede magsukuran kay Oo. tambal lang. Sumiring nga nagkuan na to ako nga. Kantuan ako kunuhin kuan. Mo sige. Ay ba nagsumatak nga. Ato kunin mo laro baga na kuan. Okay, sorry lang. Madira sa wala. Mo to kuan ang kuan ni patikan ka ba? May dabaga nagpambit kay kuan. Talong kay baga Butsun ka ng arat paniya iya ko no bukog go. Ops. Uy. Kaya may dato yung fracture and iya kuan aniya niya spinal kuan hindi nila Ano din eh? Ano ka man shopping. Wala may stress. Itikari ko hira. Sana all. Ay salamat ha. Sana ka vlog. Ay ako na ini. Amo na ka live na to. Oo. Welcome to my vlog. Okay. No, dili nga may kuan. Para dulag. Southern Leyte. Okay, wait kami na ito. Welcome to my spaceship. Welcome to my vlog. Asya doon mo, pa'y nagpa-vlog. Oo, Extra income. Para may danatong sinisiring na extra income, Yes. nakakapa-ambit pa kita yung buti nga kalipayan para danato na Sakto. manarakay. Hindi ka. Sige, $20. YouTube. Para monthly may naka-income. True lalo. Iyawat lang makasawa outro. Char! Ayaw na. Sakto na lang. Pinarin ko na lang. Pinarin ko kita. Para dulag ka, ma'am. Shoutout kita para dulag. Ano-ano niyo mo nag-gawing trimis sa kano? Ako na nga nag-joke ka lang, dininuog ngayon. Just follow, follow. Follow and subscribe. Like ko niya, kuya. Okay, thank you, ma'am. Ay, sorry. Ay, sorry ako pala. Nakarawat lang ako. Nakarawat na kita. Limot naman kita, Tonyo.